Magandang hapon. Uh, live tayo. Gusto ko lang ma i-share din sa inyo ba ang uh, kaganapan. Uh, hindi man natin alam kung kano ka totoo pero marami kasi nang message sa akin eh. Tungkol dun sa ano nga uh baksin uh, sa sakit na kumakalat. Uh, kahit saan naman, uh, meron ng mga balitang balita na, uh, yun nga, kung sino yung nakatanggap merong uh, mga naglaho, kumbaga, lalo na sa kahit sa Amerika, uh, meron, meron na rin. Uh, kahit dito sa amin, sa Australia, meron din. Pero, na uh, ang gamot na 'yan hindi napag-aralan ng mabuti. Dahil sa kakaalam natin, 10 to 15 years or more more uh, masigit ang pang-pag-aaral niyan, pero nagawa nila ng less than or more or less 1 year. Kaya malino naman doon na hindi napag-aralan mabuti. Kaya magkaroon talaga ng mga yan. Kung baga, ngayon pa lang sila nag-aaral. Ang masakit, ito sa Pilipinas ngayon, ay marami nag-message sa akin na ano, uh, mayroong mga uh, naturukan sa uh, sabi nung nag-message, na sa kami daw daw ah uh, hindi ko naman sigurado pero yun ang sabi na uh, tatlo daw ang nawala kung baga tatlo ang bumigay na nakatanggap ng turok na yun ang masakit ang hindi ko nagustuhan kung totoo man Uh, pinapirma sila ng waiver. Uh, kung ang Department of Health may gusto ng Weber na yon, bakit kailangan lang papirmahin ang tao ng Weber? Kung talagang panguntra yan sa sakit, kung sigurado silang panguntra, kung hindi nakakasama, bakit mag-issue uh, pa sila ng waiver sa tao? Para ba kung ano mangyari, labas na sila? So kung gano'n naman pala, hindi pala sila sigurado, eh bakit ipatuloy nila ang pag pamigay sa mga tao? Itigil na nila yan kasi alam naman talaga nila na mayroong masamang side effect. Ngayon, kung ipatuloy nila, tumingin ng Weber ay malino doon. Kung ako, ako ang ano, gusto magkaroon, hindi na. Masarap mabuhay. Kaya kayo nagpaturok para gusto ninyong kahit paano maligtas kung sakali man o maiwas. Hindi eh. Nagpaturo kayo para mapapahamak. Eh, kayo nga balita sa Pilipinas. Ang mga ang gamot na ang gagaling sa China. Dahil hindi natin alam kung anong nangyari, ano pa, anong klaseng ano yan. Na dito sa amin, eh, galing nga dito mismo gawa. Meron pa nga ang, ano, may mga balita pa. Kaya hindi naman nakakalungkot isipin. Kaya kung ako sa inyo, kung hindi man kailangan, kung gusto man ninyo makaiwas sa sakit, hindi eh, panalati, pananatali, na tilihing uh, malusog, at uh, ano, uh, kumain ng alam nating masustansya at makaiwas tayo sa sakit. Kaysa eh, magpaturok tayo na alam naman natin na maari tayong mapapahamak. Pero ang ano doon, masaklap. Bakit papipirmahin ng waiver yung tao? Yun yung nakakalungkot isipin na lang siguro yon na ang ibibigay nilang gamot eh, hindi sila siguro hindi sila sigurado na nakakabuti at alam nilang nakakasama nakapapahamak sa tao kasi kayo naman kung talagang hindi nakakasama i eh, bakit magbigay kayo ng paperma kay ng waiver o sa taong bibigyan ninyo ng gamot eh, uh, Uh, sana hindi ito balita yon pero ayun nga ang dami na akong nabalitaan na uh, daming nagme-message sa akin na gano'n ang nangyayari uh, dito din sa Cagayan nagagano'n din madami na rin cases uh, 100 tayo sa nagsasabi sa akin sa uh, balita na 100 na umabot ng 100 a day ang cases ayan hindi na yung biro sa 100 a day na marami na raw din ng mga paring na karoon ng sakit na ano. may ilan-ilan na rin daw ang bumigay na rin kaya nasa mensahe ng Diyos talaga yan na manalasa ang ano yan, sakit na yan kahit sa dako sa mundo. Ako wala akong duda na hindihan han mangyari sa Pilipinas dahil kung ang India nga hindi niya tinatawag ng makasalanang bansa eh ito pa kaya ang Pilipinas na tinawag niyang makasalanang bansa. Tama mo naman yung ano, yung kasakit na yun na kumakalat. Anong ginawa nila? Sa Pilipinas, ginawa nilang hanap buhayan. Eh. Ginawa nilang, diyan ang pumasok ang matinding mga korupsyon sa mga taong nakaupo, na nangasiwa niyan sa mga uh, budget o ano man yung inilaan ng goberno dito sa uh, sakit na yan na kumakalat. Kaya kita naman natin, nako, sobra wala na nga yung tao. Tapos, ganun pa ang gagawin nila. Sa halip na ibibigay sa tao, ibinobolsa pa nila. Mula pa naman noon talaga, kita ninyo maraming mga nakasuhang mga nasa politiko na nasa posisyon na sumamsam niyan sa mga uh, inilaan ng gobyerno para sa mga tao, suporta nila doon sa panahon ng lockdown. Kaya makita talaga natin na grabe ang ano ng kaluoban ng kapwa nating Pilipino. Kanya-kanya sino yung uh, kanya-kanyang hakot kumbaga, parang langgam ang nangyayari sa Pilipinas. Kanya-kanyang ipon ng pera. Hindi ni hindi ba iniisip ng tao na ang pera na yan ay hanggang buhay lang tayo. Marami naman tayong naipon. Hindi naman natin madala yan sa kapilang buhay. Kaano makarami ang pera natin, hanggang doon lang yon. Pag likas natin, wala tayong madala kahit isang singko. Iiwan natin lahat yan. Kahit hindi natin kailangan na mag-ipon na mag-ipon ng tambak na alam ninyo, marami na kayo perang sapat na galing sa pinaghirapan ninyo. E, kung meron kayong pagkakataong tumulong sa kapwa ninyo, na alam nyo dapat tulungan, eh, tulungan. Tulong ninyo. Pero hindi yung tulungan ng ninyo ninyong tao na alam naman ninyong kaya naman maghanap buhay. Umaasa na lang sa inyo. Eh, hindi na rin yan ano na naman tala na rin yan. So, hindi din dapat tulungan. Kailangan, yung taong, among, alam ninyo, sumikap at hanggang doon lang at may bakang kailangan, hindi talaga nyo na magampa, makayanin, eh, maraming paraan sa pagtulong. Kaya hindi kailangan maghakot na maghakot kung ano man yung pera-pera. Ang pera na yan, panandalian lang yan sa buhay natin. Kaya, itong Pilipinas talaga, grabe. Sobra. Nakasabi talaga ako, sobra. Kaya nga, sinasabi ko palagi, proud ako naging Pilipino, pero hindi ako proud sa gawain ko, gawain ng kapwa ko, Pilipino at Pilipina. Nandyan talaga ang sobrang talamak na gawain ng ano, tao na makademonyo. Uh, ganun din yung mga pare. Tinan nyo na mga pare ninyo. Wala nang hanap buhay yung mga tao. Abot naman nila ang ano, pakalat ng pangulikta ng pera sa mga tao. Maraming pakulo. Sa halip na tumulong sila, sa haba ba ng panahong nakaipon sila ng maraming pera na ay nako, kalimpak limpak na yung pera nila, hindi na nga maka, hindi nga nila maubos sa uh, maubos-ubos. Uh, kung sa ano-ano na lang pinagagamita nila, kita naman ninyo. Tapos sasabihin nila wala silang pera. Sa panahon na lang, lang na itong uh, ng pandemic, sila na ng kita. Samantalang buong buhay nilang kumita tapos sabihin nila wala silang pera, hindi sila ka, hindi sila pwedeng tumulong. Nasaan na yung buong buhay nilang kinita? Para sabihin natin na wala na silang pera. Hindi naman siguro kung, kung ang miyembro lang kung ang niwala sa kanila kung nag-isip lang tama nako. Ibig sabihin ginastos nila lang isang araw lang o isang taon lang yung yung kinita nila ng buong buhay nilang pangulimbat sa pera sa mga tao para sabihin natin hindi sila pwedeng tumulong. Di ba? Kaya nga, sila ang tinatawag ng Diyos na number one makasalanan dahil sobra-sobra ang kagahaman sa salapi o kapangyarihan man. Kaya kayo hindi pa naman huli. May panahon pa para mag makapagbago at makapagsisi kasi yun lang naman tala ang hiling ng Diyos sa tao eh, paalala ko lang sa lahat at yun naman din ang gusto ng Diyos na manggamot ka at mangaral eh, ito uh, ginawa ko rin lahat uh, maiparating ko sa inyo kung ano man yung dapat na uh, gawin ng tao dahil nandito nga papasok yung paniniwala natin alam natin na ito ang kagustuhan ng Diyos. Eh, hindi naman siguro may gawin. Sundin natin uh, at gawin ang nararapat na alam natin na ikakabubuti ng lahat. Kaya, uh, ito, ano ko lang sa inyo, sinisir ko lang sa inyo, yung narinig kong balita na, ano, uh, ayun nga. Uh, pinanuhan sila ng kung kayo kung kasi naman yung uh, magano ng vaccine na ah, anuhan ng Weber eh pasirok siyong yung Weber na yan isend niyo sa akin para makita natin na totoo nga na meron meron silang Weber na yan. No? kasi hindi naman talaga tama yan eh. kung talagang ang gamot na yan ay hindi nakakasama at alam kaya ibinigay kasi nakakabote eh hindi dapat kailangan ng waiver. Pag may waiver, ibig sabihin eh hindi sila sigurado na nakakabote at maaari pag nakapahamak so ganoon lang yun at uh, sana pag um, isip-isip bago ano bago magpa-turo dahil mahirap na mabawi yan pag nandyan sa katawan ninyo. So magandang araw uh, sa lahat at ano man sa inyo ngayon. Uh, God bless at sa pagkikita natin muli.